Ang daming tao. Capitol. Gagawin? Pasok. Papasok ulit. Ha? Ha? TV, pupunin daw. Sabi ni Lola, pupunin na daw ng TV eh. Alam. Yung ano ng TV niya. Gusto niya naman. Sa kanya naman. Sakay na dun, oh. Transformers. Yan, sakay na, Alfred. Sakay. Halata ba? Halatang camera. Hindi alam dito yan sa Pilipinas. Ganyan. Ganun. Nakita ko sa YouTube, kaya binili ko. In-advertise. Ano pa? Kung meron pa. Kenya.
Ito. Oh. Ah, Power yan, bank. yan, yan. Hindi, pag naubusan ng battery. Ano yan, nakakonect kayo yan? Well, Pinaka-battery niya yan. hindi, ito separate. Binili ko. Parang kasi naubos agad. Mga ano lang to, yung mga 30 minutes ang power. So pag naubos na yung battery nitong dito ako kinakabit. Yung power bank. Ano to, sa cellphone to yun. Ito mo. Ito yung sa cellphone, oh. Pag naubos yung ano ng cellphone. Nadadala ko nga to sa sine sa Amerika. Hindi ako tinatanong. Pinapasok ko lang sa loob. Kasi na, magkano bayad doon? Yung bayad sa sine. Alin, yung ticket. Oo, yung ticket. Isang movie, yung pinupuntahan ko mura lang. Kasi sa Tuesday may discount. Pero ang normal na mga $6. Gano'n. Pero yung discount di $4. Mahal yun. Yeah, sinihan mo. Hong Kong na, dalawa. Ito. Oh, yeah. Yung pala yun. Ano yun? Sara yun ngayon. Meron pala dito. Sara ngayon. Wala na. Hindi, sarado na isa ito bukas. Yung sinara talaga. Wala na, mahina. Yung bibihira lang eh. Walang masyadong napunta. Talaga yung mga mag-shoshota. Ganun. Oo, magdadampiyan naman sa loob. Yung mga pinapanood ko naman, yung mga action movie. Yung Marvel, yung ganun. Walang magaganda nga yung mga movie. Pero hinihintay ko yung Superman, yung ganun, yung Batman, Superman. Oo, Spider-Man. Spider-Man, magaganda. Hindi pa nalabas eh. Yung Thor, maganda yung Thor, yung bago. Sa November pa eh, ang tagal. Merong $1 lang na sine, pero ang dumi. Hindi nila nililinis dun sa Amerika. Puro popcorn, mga basura. Ang dumi. $1 lang. Yung pinupuntahan ko, $4. Maganda. Oo. Malaki na rin. Mahal yung IMAX. Alam mo yung IMAX? Yung mga ganda na. Oo, ang laki nung parang talagang Maganda yung pagkain sa upuan. 3D. Kung gusto mo, 3D, lalong mas mahal. Kaya pagkain nakaupo ka, medyo alam ko. Oo. Ano yata, nasa $15. Meron na, sa Mall of Asia, meron na. $15 yung IMAX. Mahal. Parang nasa... Anong bibilin? Kayo? Anong bibilin? Ano yan? Mimi yan na. Kuya, bilhin po kayo. Ano daw? Para makabenta po ako. Tarita daw. Bagipi daw. May price na lang po. May dami na yan. Ate daw, ate. Hoy ate. Ang pag gusto niyo? Ay. Mabigat ba? Oo, mabigat. Alfredo. Wala ka nang binubuhat. Oo, galing na. Wow. So yan. Nakakabot ako ng yung sako ng sa food, pet food. Perfect. Alfred, mo may lagay ka kasi upo ako dyan eh. Ito, saan to? Ano kaya yun? Mo. Ilang kilo kaya yan? Ang trabaho ko yung taga-buhat Lagay mo yan doon. yung flower. Sige. Ano yun? Take. Ba? Yun ang trabaho ko eh.
Ganun, ganun, taga-buhat. Ay, bumabasa. Okay na po dito. Baka ka muna lang sa Freda. Baka mo na lang daw, Alfred. Ay, ako nga yung ano doon. Yung bar daw, Alfred, yung hawak mo. Yung bakal. Ih, Well, hawak din, dalawa tayo. Wala ka ma. nabasa yung salamin. Para hindi masira. Alin? Salamin. Set na lakas. Sabi, di ulan. Sabi, di ulan. Lakas dito magbanga. Medyo nagin dito magbanga. Nagbabaha dito. Gaano kalalim? Tubig. Hanggang ano, tuhod. Oo. Hindi kaya ito makina. Lagi patay. Sa konser, patay din. Makina. Bakit? Maing yung preno.
Ang laki ng apple. Hindi, malaki ganun eh. Apple. Turkey, itlog ng turkey. Yung ostrich. Ostrich. Ang laki ng ostrich, diba? Itlog pala, takbo na ang cake. Ano nga ba yung may hinahabol ako dati nung maliit pa ako, yung sa loob ng yung pinsan ko, yung may parang malaking ibon na umano yung buntot. Ano yun? Pabo yun. Oo, nagagalit. Nangahabol yun. Nagagalit sa amin nung maliit pa kami. Nananabong yung pabo. Umano yung buntot. Oo. Oo. Ayun pala yun. Oo. Meron niya, yung mga ano yun. Maliit pa ako nun eh, naalala ko yun. Dun sa loob, dun sa mga nasis. Yung ano, lelong to din ko may pabo. Ang laki ng tail. Kunan ko. Kanina patulog? O anong oras dumating? Hoy, tiger! Eh ba't dyan sila pagtulog? Uy! O pare, tiger! Ano tayo? Tatlo ko yung computer. Ano? Tagal. Na nasa akin yung ulo. Anong oras ka mo eh? Patingin ng ano mo. Lisensya ko. Magastos Card ko. lang yung ano lang yun eh. Resibo lang yun eh. Wala pang card. Wala nga. Oo. Bahuan. Ayos. Pusit ka. Meron ba Nasa dyan yung pang AJ, pusit? sira yung... Meron ba dyan pang spray? Sa Saudi nga yan. Saudi. Binutasan niya, binutasan. Binutasan. Sabi nga. Nababaw. Sa'yo eh. Tagal ko. Oo. Kasi sa'yo matagal nga eh. Di nakita ko doon ano. Nagkasukin ng babae, yung unang babae, tapos ikalwa ko. Wanan, Ba? tapos tinawagan ako, Galiano. Ayan, ang gana lang. Bakapit mo. Mura na ka. Muro na, 600. 600. Nandun na. Basta na 600. Ano, pati nga. Ayan na. Pati. Ah, ito. Ano to? Kong Benjamin Bulwagang. Ano to? Anuhan to? Anong gagawin nila dyan? Parang, para sa anin? Clearance, kuha ng barangay clearance. Clearance? Ganito na lang, Jer. Bigay mo sa akin yung ano, para pagbalik ako. Dala ko na. Alin? Ah, yung ano? Kasi hindi mo magpapalit. Sige. ng ano. Sabi natanggal ko yung basketballan doon muntik na makabagat ko. Ito galit. Wala lamang pa sa akin. Basketball pala ang tawag ng bunga ni ano, ni parang big time. Ano. Big time? Oo, big time. Kasi Kasi kape. naglalaro doon sa Kap. kalsada. Saan basketball? Yung basketball po dyan. Sa motor. Akala ko ba tayong tatlo? Diba? Tayong tatlo, diba? Oo nga. Hindi, yung ano, palit. Sasama na doon, diretso na. Oh. Hindi, May ano. sige, Mimi. Kala ko ngayon, para pagbalik, ano na, Philippine na naman. Oh. Ang inaano ko, ako na magpapalit, bibigay ko na lang sa pagpalit dito para Philippine na nila. Sige. Ako na magpapalit. Sige na kayo. Kung gusto mo, kung ano mo, edi abala pa tayo, pupunta pa tayo ng mall. Ay kung mamaya, direct wala ka na tayo. Philippine na nila ako. Ito naman yata ang last one eh, di ba? Na ano, na ano niya. May Uwi pupunta. kasi ako eh. Ah, uwi ka ba? Hindi, umuwi ka muna. Oo nga. Pag sundo mo lang sa akin, saka natin palit. Oh, sige. Sige. Ibigay ko na lang yung tira sa'yo. Oh, sige. Oh, ibigay ko sa'yo. Pag, oh, sige.
Hindi ba, dito na kami bababa, maglalakad na lang kami. Sige. At patid na kayo dun. Tago-kunin na kayo. Sigurado ko na dyan yung susi, Alfred. Sige. Dito na tayo. Mia, Mia! Di ba? Mia, punta tayo. Kukunin ako sa tenga. Yung tenga. Ha? Yung ano, yung tugtog, yung ano, earphone. Oo. Kasi sira na yung isa. Ah, itambaw. Itayo mo nga yun. Yan ba ayaw mo? Oo. Okay na. Asan yung susi? Uy, nalaglag oh. Ba't mo ito niniwan? Pakalastig. Ibigay mo sa akin ha. Na magano yun. Wala pa yun. Hindi, dito ko yun. Ah, hindi ba yung taas? Mga, Ah, hindi mabuksan. hindi, ayaw, ayaw. Ay, may ano, tanggal. Ay, na-stuck. Nakakainis. Lupa. Parang sira. Ito makikinig kay Lola eh. Siguro. Tabi na lang, lagay ko sa bulsa ko. Nanakawan na kasi nung sa Lokban. Alam ko na kung anong nangyayari. Dun sa Lokban nanakawan sila mami ko. Wala lahat ng Dito pala. wala lahat ng pera, walang camera, lahat tanggal. Yung sa libingan ng lolo. Oh, Ay, doon pala ako. wala lahat. Kaya hindi na hindi maganda yun. Gabi ata yun, nakakawa natin Eh kasi cellphone. hindi nga Data. kasi naglasingan pa kasi. Nag-inuman eh. Paggising wala na yung gamit. Pati camera ko nanakaw din. Sayang. Eh okay lang, may bago na ako. Maganda pa, parang salamin. Sana may saka ano pa. Yung bigay ni Crisel, Yun. maliit. Nag-ano sa tubig yun. Oh. Bili kita, mo. Pag ako nakaipon, bibili kita ng gano'n. Kuya. Yung nalalagay sa tubig, di ba? Ah, Hindi, itong pag lumako, bigay ko sa'yo. Tapos pag nakabili ako ng bago, yun. Okay naman to eh. Sa susunod na lang. Oo, ang ganda ng GoPro. Nalulubog sa tubig.
Loko si Lola, saan lang gisusi. Saan patong, kita ko. Lola. Wala kayo, saan patong. Ayos kami, patong. Sa laman lang iniyon. Oh, halaman lang. Baka may makapulot eh. Sayang TV. Oo, mahal pa naman yun. Dalawang TV. Isa luma, isang bago. Hindi naman tayo mayaman eh. Kung mayaman tayo, okay lang. Hindi tayo mayaman. Uy, nasa na yun? Saan galing yung... Ito. Ay, may nakakita na episode daw niya. Ay, tira mo. Hindi tinampot. Ito ba? Me, May dito ka. Ay, kanino yan? ito ba? Ang bugin nakita kita. Me. Ewan ko, sabi naman niya, ano, di ba kaakin? Hindi pa naman siya nagpupunta sa Ayun. Dala kayong GoPro. Naubos pa yun naman. Haba akong wide dati. Alam mo yung line na yun? Alam mo yung bilang line? Pwede mo yung dyan. Parang pagulong lang. Oo. Okay na. Ito na yun. Sige, buksan natin. Oh, sunrise. Sige, okay na. Try ko lang sila. Saan yung ano kumpanya? Nakita mo? Saan yung panyo? Ang kulay pula. Ana, kaya mo? Kaya mo? Balay. Ana, ako walang hawak. Sige, pwede. Walang hawak. Masayang. Kaya mo? Masayang gamit ko, ya. Sige. Huwag na fake. Lalagyan lang kami ng payong gamit ni Kuya eh. Oo nga, baka mabasa yung laptop. Sasakyan. Huwag lang, ha. Huwag lang, ang tagay mo. Naliligo naman sa kabila eh. Wala si Daddy. Alam mo, hindi nababasa. Galing. Siyempre malago ang buhok mo. Hindi, ito. Ano ko kaya? Yun nga. Yun nga eh. Lagay sa dagat. Hindi nabasa. Uy, wag. Ganyan.
Shit, basa yung bag. Kuya, basa. Hindi, baka basa magtap ha. Loob, basa din. Tutuyo na lang yan. Ako, hindi na makakapag-laptop. Sira yan. Basta ano naman. Nakasarbe ni Lola. Magagalit si Lola pagdating na. Ba't naman kayo naglagad sa ulan? Ah, patay. Galit dun si Lola. Pagdating. Naman kayo, ganun yun, di ba? Ligo tayo lang kuya. Oo. Sayang ba, fake? Ano to? Nagbabaha dito? Shit. Si Calvin. Anong ginagawa ni Calvin? Naglalak. Ano ba yan? Sasara niya yung pinto? Basang-basa. Wala na ito. Wala na, dito sa paya mo. Bag. Baka na. Yung damit ko. Bahala na. Doon sa lalabhan. Ayun, chicks. Yan, gusto mo Alfred? Oh, ayan. Ayan na. Okay na. Bukas yan. Bukas pala eh. Saka mo na. Hello. Sino yan? Kadite lang. Ha? Kasama naman ay Don't enter! kakapatay ka. Don't enter! You're wet! Ay, hindi. Kakapunas lang! Baka yung ama lang. Baka yung ama. Wala! Sa gadala. Meron. Kaya lang Meron na saan? galit niya, di ba? Ay, ito pala oh. Oh, dali oh. Alam mo ba mga galit? Maligo ka muna. Ano? Tuloy maligo ka na. Maligo ka na dyan. Ayan yung hose. Ayan yung hose. Ayan yung hose. Ate, ano yun eh? Oh, ayan. Ata. Whatever. Kakuya. Whatever.
Mainit. Nawala. Continue yung harap. Alfred, bumili ka na ng corn chip. Ay, ko hindi. Sabit na pala. Okay, alin ka daw. Ay, pera! Ayo. Ano, towel. Punasan mo kami ng towel. Ayun nga po, mabili nga po corn beef. Bandit. Oo, corn beef. Sige mo muna yan. Kasi patong yun. Hindi, patong mo muna doon na. Stop mo yung ibabaw. Hindi, ibabaw. Tagalin mo. Oo. Alfred, bumili ka corn beef. Oo. Sabi mo, Road beef. Lahat ah. corn beef. Sulat ko. Ay. Yung manok, niliguan din. Hindi. Ayan. Ay, pera mababas na. Shit, basa. Pape. Road beef. Ba't ko iniwan nyo? Oh, good beef daw. Good, ikaw na. Oh, good beef. Isa. Oh, basahin mo. Oh. Oh. Ah. Oh. Alam mo. Ano? Pumupunta doon lang yun. Iniwan nyo.
Ano yan ah? Lamig. Yung aso din, ligaw mo daw. Anong pangalan nun? Yung kulay brown. Brownie. Ligo na wala ako. Sabagay ligo. Tapos ba no? Ala. Dito ka kuya. Hindi na malakas ang ulan. Ayun na. Sige masaya. Pasaka na naman eh. Sige, tara. Hindi ka na puritan. Oo, ito. Oo, ayan o. Wag na, tama na. Wag na. Pasok kayo na. Maligo ka natin. Ano, shampoo, sabon. Maligo yung dalawang aso. Ang galing. Ang galing oh, nababasa. Nagana pa rin oh. Tumalong ka doon. Ako nga no. Oo, hawak ka. Ano yan? Corn. Nice. Thank you. Hindi mainit. Ah. Kakainin ng ganyan yan. Ah, hindi nalulutuin. Ah, Kuya yung flies. nice. Huwag na. Baka magkasabon. Masang sabon yan. Masaya yan. Dito, dali ko to. Pag-i-charger ko ah. Kanino yun? Ah, baka mabasa yan, patay yan. Dito, charger mo. Tapos guys. Masaya, tama naman. Ligo ka na! Baka mo. Ang pogi. Si Idol oh.
Ako, kuting. Ay, natugas kay mama. Kumay. Hindi ka nagugas? Ako naligo na. Sabon nga ako eh. Kinagaya lang kay Jean. Ako naligo ah. Nagsabon ako ah. Nagugasan naman ako. Nagsabon ako yun. Naligo ako dito. Bahala ko kakaya ko iya. Wala, kutsara. Bahala kayo dyan. Wala hugas-hugas kamay. Kaya kadiri, may pasente doon kuya. Laman loob din yun. Mami! Kung kutsara tinidoro. Uy, mamalo na, parinig ka na. Mamapat niya yung isna dyan. Yan. Ang sarap nga yan, teka muna. Tulog yata si mami. Uy, kain ka na kuya JR. Sarap nito. Paano to? Patong mo na yan. Doon. Ah, may laman pa eh. Kaya mo na yan. Taso. Kain na na. Kain na na. Ulo akin. Basahin si Ate yan eh. Naligo na ako eh. Libre din yan. Ako. Basa. Magtutulog Ate, din sa wala loob. akong ususaw ng mga ilaw yan. Walang ugas-ugas. Walang ugas-ugas. Idol ko! Marami. Galing. Wow, iyo, sa lahat to! Basa. Aming suot tinina pong damit. Sasampay ito na po. Mamaya po. Ilagay mo na muna dyan siya, time patuluin mo dyan. Sabi na yung guro kayo. Ha? Yan. Naligo kayo? Sarap. Yan. Sarap. Hindi, kagabi. Yung host, kinaat ko nagsabon nga kami. Nag-shampoo. Kung naligo daw ay kagabi. Oo, nag-swimming po. Dun sa hotel ba yun? May swimming pool, tapos nagbili kami ng pansit. Tapos, nag-inom ng Red Horse. Ang laki nga, ang taba nung binili ni... Tapos, nag-video okay. Binigay ko na lang yung tira kay Abid yun. Okay. Hindi, yun, binigay ko na lang. Hindi naman lahat. Yung natirang ano. Hindi ko may gitin sa akin. Okay na yun. Bakit? Masyadong malaki yun. Ano ka nakain? Wala naman yata ang pera yun eh. Sino? Yeah, yung Abid yun. Meron. Meron yung pera. Meron yun, teacher. O ikaw kayo labang. Mahulan kayo labas. Gago. Bahala na. Dara sa iyo. Anak! Aray niya rinis. Kanino to? Kay Alfred yun. Ano gagawin ko ba? Ba't nagsisiksikan? Siksikan ko rito ah. Get out of my way. Get out of my way. Man, yeah man. Ah, nahihiwa. Bigyan na birthday mo. 26 yata.